Ano na po katagal po? Natagal na ito, nasa 5 months na siguro. Nako, Pero tagal na. kuminsan sumisindi. Kapag nainitan, nabilad po sa araw. Oo, yung matagal na andar. Tingnan mo, galing kami na ibisyan, di lumabas. Kaya, Malamig. kaya nga po, ikakalasin Kaya hindi ko alam kung may gas pa yan. Baka wala ng gas to. Kaya nga eh. Gas kami sa kapalatong pa lang naman eh. Triple 7 na po may tumawag po natin at agad ni Baisiha lumagpas na naman po. Nabangan po natin sa labas. Gray po na Fortuner. Kita ko na po sila, ayun o. Ayun po sila, lumagpas. Kita na po natin sila mga sir. Traffic po sila ron. Punoy Baisihan sila. Blackout daw po ang panel nila. Ano tayo bago? Nalagpasan ko pa, nakita ko to kanina eh. Naku po, yun nga po. Hanap ko yung 777, wala masyado. Kuminto pa nga ako dun, ito yata. Oo po, galing pa po sila na Baisiha. Lakor, na Ayan po, ibisyan. shot po kay Lamang. Ayan, blackout na po Lakot, talaga. oh. Ayan, sige po. Thank you. Gawin po natin. So mga 777, yan. Once again, today's video po, pinaka-una po natin customer ay Toyota Fortuner galing po may Baisiha. Yan, blackout na po yung panel nila. Tingnan po natin. Naka-on na ignition switch. On po natin ignition switch, naka-accessories. Ayan, hanggang ganyan na lang po. Blackout po talaga mga sir. Toyota Fortuner. Re-repair po natin mga sir. Ano na po katagal po? Natagal na ito, nasa 5 months na siguro. Nako, Pero tagal na. kuminsan sumisindi. Kapag nainitan, nabilad po sa araw. Oo, yung matagal na andar. Tingnan mo, galing kami na ibisyan, di lumabas. Kaya, Malamig. kaya nga po, ikakalasin Kaya hindi ko alam kung may gas pa yan. Baka wala ng gas to. Kaya nga eh. Gas kami sa kapalatong pa lang naman eh. Po, sigo po na on yan. Moment of truth po. Yun. Okay na po. Wala ng gas. Nasa medyo kalahati pa. Okay na po mga sir. Umano na. Andarin po natin. Ang RPM na. Nagana na po. Okay na po mga sir. Fix na lang po natin. So, na-finish na po natin. Ikabit na po natin yung kanyang panel board. Yan. Una lang natin ignition switch. Saksak po natin. Yun. Okay na po mga sir. Goods na. Thank you po kay sir. Tiwalain po sila ma'am. Okay na po. Yun oh. Okay na po. After 5 months na patay sinde. Ilay sumindi ngayon okay na po yan. Ma'am, thank you po. Ingat po kayo, ingatan po kayo ng Lord. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po. Subscribe po sa channel po natin. God bless po.